Hello, hello mga Inday! Kumusta naman ang lahat? Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking flight from US papuntang Jakarta, Indonesia! Mga kunars, kung naghahanap kayo ng murang flight, Saudi Airlines na ang sagot sa problema ninyo dahil for less than $1,000, siguro na sa mga $800 up to a maximum of $1,000, makakapag-book na kayo ng round trip ticket from Washington to Manila or Washington to Jakarta or kahit saan man dito sa Southeast Asia. Nga pala ang Saudiya, meron silang flight from Washington and JFK. Ang alam ko, dalawa lang. Ewan ko kung meron sa LA, pero ang alam ko, meron lang sila sa JFK and Washington, D.C. Nga pala, kung meron kayong Priority Pass Membership, sa Washington, D.C., meron kayong dalawang option sa Concourse A na pwede niyong puntahan na lounge. Ito ang Air France Lounge at Virgin Atlantic Lounge. Kaya pwede kayong magpahinga kumain ng mga light snacks doon bago ang inyong flight. Kung lilipad kayo from Washington, D.C. papuntang Manila or Jakarta, ang lipad nila is around 7 p.m. Daily yun ha. Kapag JFK naman, ang alam ko nasa 11 a.m. kung minsan 1 p.m. in the afternoon. So maglaan ng sapat na oras from your area kung kunyari kung maglo-local flight kayo from Chicago to Washington or you know Dayton or Ohio papuntang Washington maglaan ng sapat na oras para sa inyong layover. Okay naman mga Inday ang serbisyo ng Saudi. Ya. As in ibang-iba na si ibang-iba na talaga sila sa dati nung una ko silang masakyan nung 2016 ata, yung first flight ko papuntang Saudi as an OFW nurse mga Inday. As in malaking-malaki na ang pinagbago. The best airline for me. In fact, isa ako sa mga loyal customer nila as into the highest level ayan nga nakarating na tayo ng Jeddah International Airport. Pagkarating ninyo, hindi naman kayo maguguluhan kasi maraming mga signs. I-follow nyo lang yung transfer sign. As in, dire-diretsuhin nyo hanggang sa makita ninyo ang international transfer. Ayan, nakikita nyo nga sa video na yan. Yan, after nun, na kayo sa security check. Hindi ko na na-videohan kasi bawal. After ng security check, dumiretsyo sa department. Okay? Diyan kayo mag-aantay ng inyong flight. Again, kung meron kayong priority pass membership, lounge key membership, o kaya mga premium credit card na meron kayo dito sa US, pwede kayong mag-lounge dito sa King Abdul Aziz International Airport. At yun na nga ang ginawa ko. Meron kayong dalawang option mga Inday. Isa na doon ang Welcome Lounge. As in, ito ang pinakamagandang lounge ng Priority Pass or Lounge Key dito sa King Abdulaziz International Airport. Okay yung mga upuan, yung mga pahingahan, okay rin yung food selection. As in, to the highest level ang kabonggahan mga Inday. Ayan, ang banyo medyo hindi kabonggahan pero pwede na kesa naman gumamit kayo ng public na toilet sa labas. <laughs> 'Di ba? Pwede na at least yon medyo merong privacy kasi nasa loob kayo ng lounge. Nga pala mga Inday, ang welcome lounge ay meron wala silang yung parang socket na parang dito sa US na pangdalawahan lang. Magdala talaga kayo ng travel, ano to, adaptor. Ayan guys, paalis na ako ng King Abdulaziz International Airport papuntang Jakarta, Indonesia. Ang naging layover ko lang na time is around 5 hours. Dumating ako ng 2 o'clock or 2 p.m. in the afternoon, umalis ang eroplano saktong 7 p.m. So, okay, okay talaga. Meron pa ngang iba na layover na mga dalawang oras lang, tatlong oras lang. As in, super the best ngayon ang Saudiya mga Inday. Hindi ko ine-expect. Ayan, binigyan na ako ng ano. Hindi naman yan hot towel. Parang hot tissue lang para lang daw ma-refresh kasi haggard na from the previous flight. Charis, in terms of food naman mga Inday, as in, ang quality, ang kalidad, ibang-iba na sa dati, as in. At isa pa, na, isa pa sa mga na-appreciate ko dito ay ang kanilang stevia, guys. Alam nyo naman, hindi ako nag-aasukal na. So, kailangan ko talaga ng stevia na pam patamis. Ayan, dito nga natatapusin ang vlog na to mga Inday. Babush! Sana magbukas.